Takbuhan ng mga Pinoy ang coffee shops kapag gusto nila makipagkwentuhan sa kanilang mga kapamilya, mag-catch up sa tropa o di kaya naman ay mag-me time at makapag-relax. Meron din ginagawa itong place to do projects and assignments. Pero naghahanap ka ba ng bagong mapupuntahan? Kalma ka Balen dahil meron kaming idadagdag sa inyong must-try coffee shops. Anyo nga sa iyo, Kabalen, may maganda akong balita para sa inyo, para sa lahat ng mga fan ng Korean stuff, Korean bands, Korean girl group o ano man yan. Maaari na kayong pumunta dito sa Cafe Clara sa main branch dito sa Clark, Pampanga upang kahit hindi kayo lumabas ng Pilipinas ay ma-experience nyo pa din ang Korean feels. Ayon sa owner at CEO ng Cafe Clara na si Mr. DS, bagamat ramdam mo ang Korean vibes dito ay hango naman sa isang Filipina character ang pangalan nito. 카페 클라라는 미덕의 전형인 마리아 클라라의 묘사를 해서 만들어진 카페입니다. 마리아의 아름다움과 우아함이 곁들여진 필리핀 여성의 이상적인 모델로 저희가 카페를 만들었습니다. 그리고 메인 모델의 사람은 한국의 왕비입니다. Nakuha po nila sir yung name ng Maria Clara mula dun sa novel ni Noli Me Tangere, which the main character na si Maria Clara po, na isang magandang binibini, mainhin, tapos kilala bilang isang dalagang Pilipina. At isa rin tong dahilan yung main character ng sa Korea is sikat na Korean queen. Napag-isipan din ni Mr. DS ay tayo ang Cafe Clara dahil napansin nila na marami sa mga Pinoy ang mahihilig sa anything Korean. 필리핀 사람들이 한국 드라마를 좋아하는데 한국 드라마의 한국 카페를 보고 만들었습니다. Na-inspired po sila sir na mag-build ng coffee shop na Korean style dahil tayo po mismo ng mga Pilipino is gustong-gusto po talaga natin and fans tayo ng mga Korean dramas and mga Korean styles na products po. Number 1 umano ang masarap nitong produkto na sinamahan ng quality na serbisyo. 카페 클라라에 방문하시면 밝은 미소를 짓고 있는 저희 직원들을 보실 수 있고 또 마땅히 누릴 수 있는 사랑과 서비스를 받을 수 있습니다. 고객분들을 왕처럼 모시겠습니다. 그리고 한 번도 방문 안 한 분은 있어도 한 번이라도 온 분은 단골이 됩니다. Sa lahat po ng mga taga-subaybay ng mga Korean novelas, dramas, once you entered our coffee shop po, you can feel na parang nasa Korea po kayo. And then, ituturing po kayo ng mga staff na mga parang Rina and Harry. And with a smile and they will comfort you and take care for all the services na kailangan nyo po. And may kasabihan po sa Korea na kapag hindi mo pa siya na-try ng even once, hindi mo malalaman. Hindi mo alam kung anong lasa. Pero once you tried it and natikman nyo po, parang babalik-balikan nyo po siya palagi. At para complete experience na, ay must try ang kanilang coffee at pastries na talaga namang binabalik-balikan ng kanilang customers. Ang bestseller po ng Cafe Clara is coffee beans na fresh from Korea po. And ang mga products and pastries po namin nagawa po dito is talagang malinamnam at malasa na masasarapan po talaga kayo. At mukhang mamahalin ng mga products pero sa halagang 30 pesos po is makakabili na po kayo. Ayan, para sa lahat ng mga naghahanap ng almusal, lunch, dinner, siyempre hindi naman lahat dessert dito sa Cafe Clara. Meron din sila mga pagkain tulad ng pork tonkatsu, shrimp pesto, bulgogi pizza, etong tteokbokki at ang kimchi fried rice. Ngayon titikman natin
syempre hindi natin palalagpasin ito. Ito yung talaga mga pinakahihintay ko sa ating magpunta sa ating mga restaurants na ganito. Talagang masarap, nalalasahan mo, parang nasa Korea ka na lang din talaga eh. Di ba? Lalayo ka pa. Ito naman kimchi fried rice. Ibang klase. Ano bang hinihintay nyo, di ba? Hindi na kayo kailangan ubas pa ng bansa para matikman itong mga pagkain na ganito. Nagsusupply na rin sila ng mga pastries sa mga malalaking kumpanya at sa kalapit na international schools. Proven at tested na umano ang dekalidad, lasa at serbisyo sa Cafe Clara, kaya naman ang ilan sa mga customers ay napa-branch out na. Yes, of course. Especially yung beans ng Cafe Clara. From Korea pa talaga siya. So nung dinala dito, I told myself na dadalhin ko sa San Fernando. So ayun nga, nadala ko sa San Fernando yung coffee namin na I would like sa mga taga San Fernando na i-try nila yung Cafe Clara. Then yung mga breads, super sarap. Wala akong masasabi. And especially yung mga cakes natin, for sure magugustuhan ng mga taga San Fernando. Mapa breakfast, lunch at dinner o kaya naman merienda at midnight snack, Cafe Clara, gatsu mga kabalen. I love Philippines. Salamat po. Thank you po. Para sa lahat ng ating mga kabalen na na-curious at gustong matikman itong Cafe Clara ay meron silang 4 branches na bukas. Mula Lunes hanggang Linggo ito yung Korean Town at Nepo Mall branch na bukas simula 8:30 hanggang 3:30 a.m. SM Pampanga branch na bukas mula 10 a.m. hanggang 9 p.m. At ang main branch dito sa Clark, Pampanga na bukas simula 6:30 a.m. hanggang 3 a.m. Ako po si JM De Jesus, CLTV 36 News.